Yan, pwede na ito mga kapapart, pang isang luto lang. Sa susunod araw na naman ang next harvest natin. Safford Jokes. Good morning mga kapapart. So balak ni Mrs. magluto daw siya ngayon ng ampalaya. So harvest tayo. Ganon lang. Dito sa backyard ni Paparts. So, mga kapaparts, paki-subscribe na sa backyard ni Paparts. So hindi na kailangan magbili pa ng mga ngayon dahil gusto ang asawa ko magluto ng ampalaya. So harvest tayo. Yan. Mag-harvest tayo ng ampalaya. Kung gusto ng mustasa, mayroon tayong mga mustasa. Ganito lang ang buhay. So andito pala, may nakita na ako dito isang ampalaya. Kaya pala itong parang mabigat kasi may ampalaya pala dito. Putulin na yan. Ayan. So hindi tayo mag-harvest ng marami. Yung i-harvest natin ngayon yung kasya-kasya lang pang paluto. I-harvest na yan. Ayan. So dalawa. So, baka kulang pa, dagdagan pa natin. Meron pa dito maliit, pero maliit yan. Ito kaya. Yan. Harvest na yan. So, masarap to iluto sa itlog mga kapaparts. Fresh from farm. Diba? Ano, kulang pa? So dagdagan natin. So ganito lang talaga ang buhay dito sa probinsya. Hanap pa tayo ng mga bunga. So mayroon dito, mayroon dyan sa baba, mayroon naman dito. So pipili lang tayo. Mayroon naman dito, marami sila. So panggulay lang yan, konsumo. Hindi na tayo magbili pa sa merkado. Andito lang yan sa bakuran ni Paparts. Yan, pwede na ito mga kapapart, pang isang luto lang. Sa susunod araw na naman ang next harvest natin. So dito pwede natin i-control kung ilang bunga lang ang gusto nating kunin para sa isang araw lulutuin. So yung mga bata hindi naman masyado kumakain ng ganito. Ito na lang muna. Pwede na to. Luluto ito mamaya. Presko. So mga kapaparts, don't forget to subscribe and share ang garden ni Paparts. Woo!